Pinaglalamayan na sa kanilang bahay sa barangay Pagatpat, Calabanga, Camarines Sur ang 22 anyos na medtech student na sinaksak patay kamakailan sa Naga City. Hustisya ang sigaw ng pamilya ng biktima kahit pa nasampahan na ng kasong murder ang suspect na nasa likod ng krimen. So far, nakalusot si pag-receive sa fiscal, nakapasok dun sa 36 hour na hour period. Apo. Then, yun na lang ang hinihintay sa update sa date ng hearing. Since yung suspect ay nag-request ng PI or personal investigation or commander doon sa pagkaso na. Sa family, ang focus namin is kasuhan siya for murder. Kasi yun talaga ang nangyari and yun talaga yung totoong intent ng suspect. Kahapon, since nung sumuko yung suspect, at nagkaroon kami ng eyewitness kung saan siya ang naging guide namin at tumulong sa amin para ma-file namin yung kaso. So kahapon, mga bandang hapon na mga 1:30, 1:40, gano'n, dinala namin sa piskalya yung kaso at nasampahan siya ng kasong murder. Yeah. Pero ang doon is nag-execute siya ng waiver na under preliminary investigation yung kaso. Ayon sa pulisya, malaking tulong ang salaysay ng eyewitness sa pagsasampa ng kasong murder sa suspect. Positibong kinilala ng eyewitness ang suspect na sumaksak sa biktima. Base doon sa statement ng ating witness, nung binasa ko yung statement niya, nakita niya na yung pananaksak talaga. Yeah. Yun. So, parang nakasalubong niya, actually, nakasalubong nila, kasi dalawa yung witness natin. Nakasalubong nila yung tao, yung suspect, na naka-hood. Then, pero nakikilala nila yung mukha. Base sa Revised Penal Code, reclusion perpetua o 20 hanggang 40 taong pagkakakulong ang kahaharapin ng taong naharap sa kasong murder. Actually, ang Naga City is a safe place. Safe ang Naga. Okay. Nagkakataon lang siguro na may mga nangyayaring gano'n. Kasi, hindi naman natin siguro may iwasan na, or anong tawag doon, hindi natin kontrolado kung ano yung pwede mangyari. Pero habi ko nga, ang PNP andyan lagi para rumisponde. Ang paalala lang sa publiko, maging maingat. Alam nyo na yung place is madilim, so huwag na kayong pupunta sa madilim na lugar. Alam nyo yung place na kulang ang tao, huwag na kayong dadahin. Lalo pagka mag-isa lang, tapos kasi yun ang nagiging opportunity na nakikita ng mga masasamang loob para gumawa ng masama. Jan Amador, CSN.